How to be a good son or daughter? Paano maging isang mabuting anak? Yan ang dapat natin pag-usapan dahil alam natin na marami sa atin ang nagsasabing, tapos na ang magulang ko sa akin at pag-aral na ako. Pwede ko na silang kalimutan o pwede na akong lumayo sa kanila, magsarili na. Huwag natin kalimutan mga kababayan na tayo ay isang naging anak at magiging ama rin, magkakaroon din tayo ng mga anak. At kung paano natin pakitunguhan ang ating mga magulang, yun ang magiging halimbawa din ng ating mga magiging anak sa pakikitungo sa atin. That's why we have to set the right example para na sa ganon, pagdating natin sa isang araw na tayo tumanda na rin, mararamdaman natin ang pagmamahal ng ating mga anak dahil naipakita natin sa kanila kung paano rin tayo magmahal sa ating mga magulang. Totoo na sinasabi nila wala tayong utang na loob sa ating mga magulang dahil layunin nila o tungkulin nilang pag-aralin tayo at palakihin tayo. Mga kababayan, bagamat may kasabihang ganon, huwag nating kalimutan na isa sa mga, number one ito, sa mga pag-uutos at inuutos sa atin ng Panginoon ay honor thy father and thy mother. Ibig sabihin, respetuhin natin ang ating mga magulang. Number two, be helpful as a son or daughter. Kinakailangan maging matulungin tayo sa kanila. Number three, be patient, pasyensyoso tayo sa kanila, lalo kung sila'y tumatanda na, nagiging makakalimutin na, dahil tayong mga tao habang tumatanda, madalas nagkakaroon tayo ng problema sa ating mga memory issues. So, be patient. Number 4, be reliable. Dapat maasahan ka ng iyong mga magulang para na sa ganon, pagdating ng araw, ang mga anak mo rin magiging katulad mo na maasahan din sa kanilang mga pangangailangan at sa iyong mga pangangailangan. Number 5, be grateful. Ibig sabihin yan, marunong tayong tumanaw ng utang na loob. Dahil kahit na nga mga animal, pag inalagaan mo, marunong tumanaw ng utang na loob. Dapat bilang isang anak, marunong tayong tumanaw ng utang na loob sa ating mga magulang, magpasalamat tayo sa kanilang mga naitulong sa ating buhay. Number 6, be considerate. Ibig sabihin yan, intindihin natin na mga magulang natin habang tumatanda, humihina, at minsan napapabayaan nila yung mga dapat nilang gawin, nandyan tayo para alalayan sila, tulungan sila, para na sa ganon, pagdating natin sa tamang panahon, yun din ang isusukli sa atin ng mga ating anak at maglipunan. And number 7, be polite. Ibig sabihin niya maging mahinahon tayo. Maging mahinahon tayo sa pakikipag-usap sa kanila. Minsan kasi makulit ang ating mga magulang o minsan hindi tayo naasikaso. Dapat maging polite tayo sa kanila. Mahinahon tayo sa pakikipag-usap. At kahit na minsan pinagsasabihan tayo, kinakailangan mahinahon pa rin tayo sa pagsagot natin sa kanila. Uulitin ko, anuman ipapakita natin sa ating mga magulang, yun din ang ipapakita sa atin ng mga magiging anak o mga anak. Kaya nga kung gusto natin magkaroon ng mas magandang kinabukasan, huwag natin kalimutan ng 7 tips of how to be a good son, daughter o maging isang mabuting anak. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.